Guys, kumita ako ng 1,400 pesos ng libre lang. Gusto mo rin ba yon? First, kung gusto mo yon, panoorin mo to. Alright guys, what's up? And thank you so much once again for dropping to this YouTube channel, Pinoy Money Online, and Mr. Shane is here. Alright, kung beginner ka pa lang po dito sa channel natin guys, you better watch this video po. Baka makatulong po sa iyo kumita din ng extra pera online katulad ko. Ayan po, ito po yung proof ko na kumita ako ng libreng 1,400 po. Okay? So, just watch this video po. Don't skip the video kasi po ituturo ko sa iyo step by step kung paano nyo po gawin. Pwedeng sa student, pwedeng mga nasa bahay lang ngayon, lalo na ngayong lockdown. Basta may cellphone, laptop, at saka internet ka, pwede mo itong gawin na kumita ng extra pera na katulad nito. Okay? So guys, inibitahan kita na mag-subscribe ka dito kasi po, mayroon na naman ako pag-giveaway part 3 po sa pag-giveaway ko po kasi po namigay na po ako ng part 2. May part 3 po na pag-giveaway, so just do standby to this channel kasi mag-a-announce po ako kung kailan po natin gagawin yan. Okay? So you better subscribe and click the bell po para ma-update ka, ma-notify ka sa mga bagong announcement ko dito at saka mga bagong video na upload ko. Okay? And also, gusto niyo bang kumita ng $100 a day gamit ang YouTube? Sa YouTube kahit walang video. Yes, kahit walang video guys, pwede kang kumita ng up to $100 a day. Pwede po. Depende po sa sipag at tiyaga nyo. Kung gusto mo yun guys, nandyan po yung link sa description. Visit nyo po yung link na yan. Panoorin nyo po ang video training or ang video na yan. Tapos, kayo na po bahala kung gusto ninyong kumita ng up to 100 a day gamit ang YouTube kahit hindi ka gumagawa ng video. Okay? So guys, this time, kung ready ka na, well, ipapakita ko na sa iyo. And let's go to my computer now! Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa YouTube channel ng Pinoy Money Online. Meron na tayong 4,050 subscribers. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe, mga bago po dito. So, thank you so much po. So, inimbitahan din po kita na panuorin mo po yung ibang mga videos ko. Lalo na yung mga ibang subscriber na idol sa ano ba yung pwedeng pagkitaan natin yung video mo na ganon, ganito. So guys, i-browse nyo lang po yung channel ko. Nandito po lahat yung pwede nyo pong pagkakitaan. At saka kung YouTuber ka rin po, bagong YouTuber ka lang na gusto mong makakuha ng watch hours, so panoorin nyo po ito paano makakuha ng watch hours. Meron pa akong maraming video dito kung paano makakuha ng 1,000 subscribers nang hindi gamit ang sub to sub, makakuha ng watch hours. Nandito po. So gamit po ng hindi watch to watch. So just do your content po. Wala pong effort na gagawin. Just do everyday video. So nandito po. Panoorin nyo lang po ito, baka makatulong sa inyo. Okay, so ito na po yung tinutukoy ko guys. As you can see, pumasok na po yung reward ko dito sa Uphold wallet ko. Ito na po yun. Umaakit kasi ang value ng Brave browser or BAT token. So BAT token po, ayan po. So far, ito na po yung naipon ko na token at saka ito na po yung value niya ngayon. So ang BAT token ngayon guys, lalo na sa mga beginner po ha, sa mga cryptocurrency. So kung titingnan natin tong sa CoinMarketCap, BAT token is like Bitcoin, Ethereum, XRP. So baka hindi niyo alam kung ano ang BAT at saka ano rin ang Brave browser. So ang Brave browser is a browser po katulad ito po yung Brave browser na ginagamit ko ngayon. So kung manonood ka dito ng mga video or may mga website na mga news site na maraming mga ads, binablock po niya yung mga advertisement. So it will save your time. Makikita dito guys. So 7 times save within the time period na ginamit ko itong tawag nito, itong browser to within this month. So nakaka-save ako ng 7.2 hours from August 1 up to now. So nakasave ako ng 7 hours sa pagbabrowse ko dito sa internet, 'di ba? Paggamit ko sa YouTube, 'di ba? Kung manonood kayo sa YouTube sa cellphone niyo, sa laptop niyo, sa computer niyo, at saka sa mga pumupunta kayo ng mga website na may maraming mga ads, matagal mag-load, or mga news site matagal mag-load kasi po yan, nandun po yung mga cookies, mga advertisement na maglo-load, lalo na yung mga banner, di ba? So binablock po yan ng Brave browser. Okay, so ito po yung na-save ko within this month. So 7.2 hours, imagine that guys, kung hindi gumamit ako, so hindi ko masayang yung 7.2 hours, 7 hours ko, almost 8 hours na po. So bandwidth save, so nakasave ako sa data ko, sa wifi ko, nakasave ako na sa internet ko ng 4.66 GB. Okay, so nakasave ako sa internet ko. Imagine that, alam ko sa Pilipinas, yung internet mahina pa, tapos yung data is maliit lang, 1 gig a day, 2 gig a day, di ba? Depende sa presyo, bibilhin mo. So kung gagamit ka nito, mas makakasave ka ng maraming gigabytes sa data mo, di ba? Magbabrowse ka sa YouTube, hindi gamit yung YouTube app,
hindi gamit yung Facebook app. So, gamit mo dito, gamitin mo is ang Brave browser para maka-save ka ng time, data, at saka at iba pa. So, trackers and ads block. So, ang mga trackers, binablock niya. Imagine that merong 500,000 ads na na-block si Brave browser sa pagbabrowse ko sa internet ngayong buwan na ito. And also, you can see here the rewards. So, upon blocking, may rewards ka na matatanggap kay Brave browser. So, ang rewards na binibigay niya is ang BAT token. So, ito po yung tinatawag Basic Attention Token. So far this month from August 1 and up to now, August 18, so ito na po yung reward na nabigay niya po sa akin. Estimated earnings so far this month. So, ito po ang nabigay. So, ang payout nito guys, every 8 of the month or 6 of the month. Yes, depende 8 or 6 of the month. So, nandyan po. So, pag umabot na sa next payout ko po September 8 or September 6, so papasok po ito dito sa Uphold ko na wallet, dito sa Brave, sa Uphold ko po, dito sa Brave wallet ko, sa BAT token. Okay, so na-guess nyo po. So ayan po, pinapaliwanag ko po sa inyo. So ayan, so every time magagamit kayo dito, mag-Facebook kayo, ano pa, lahat, mag-Google kayo, ano pang gusto ninyong gawin dito, mag-research, mag-Twitter kayo. Instead of using the application, mas makakasave kayo ng time dito kasi mas mabilis. Magiging mabilis ang ang pababrowse ninyo, di ba? So instead kasi maraming mga advertisement, di ba? May maraming advertisement na lumalabas sa Facebook, sa YouTube. Marami, tapos mga banners, 'di ba? Mas maraming mga ads na lumalabas. So binablock po 'yan ni Brave browser. So ito na po, trackers and ads block. So almost it's 500,000 already na block po niya. And then nakasave po ako ng 4.66 GB sa data ko, sa bandwidth ko. At saka nakasave ako ng time 7.2 hours. Imagine that, ang laking oras na po yan guys na natipid ko sa pagbabrowse. So nagiging mabilis na nga yung internet ko, mas napabilis pa yung paggamit ko sa internet ko, pag-browse ko, di ba? Okay, so to be able to do that, so first guys, ito po gagawin ninyo. So step number 1 po, download nyo po yung Brave browser. Nandyan na po yung link dyan sa description. I-follow nyo lang po yung description, yung step 1. Brave browser to receive rewards should be installed and used for 30 days. Okay, so should be installed guys. Meron po itong iOS, meron pong Android. Okay, so check nyo lang po yung Google Play Store ninyo at saka ito po, makikita Brave for mobile. So Brave is available as a fast, free, secure web browser for your mobile device, complete with a built-in ad blocker that prevents tracking and provides security protection with optimized data and battery performance. Okay? So di ba, makakasave ka power, marami kang masisave na dito sa Brave browser paggamit. Okay, so number 2 is click mo itong publisher by basictokenattention.org. Create an account and link your YouTube website to get your referral link. Kung meron kang YouTube channel, meron kang Facebook, Twitter, i-link mo. Mamaya papakita natin yan. So number 3 guys, to be able to withdraw your Brave rewards dito, to be able to withdraw, so kailangan mo gumawa ng Uphold account. Okay, so click mo itong Uphold account. You will need to create an account here as a result of your payments made to the Brave rewards. KYC is a must. So KYC, magsa-selfie ka lang, tapos yung ID mo, selfie picture, may nakasulat ng date at saka sign mo. So ayan na po, submit mo sa Uphold. So ways of earning referral program, you will be given 5 worth of BAT token for every user that downloads and use Brave browser for 30 days using your referral link. So kailangan niyo po gamitin within 30 days. Okay? So kung gusto niyo rin kumita so i-invite niyo rin po yung user na gamitin siya 30 days. Every day po gamitin yung Brave browser. So publisher, creator, for those who have website, YouTube channel who wants to monetize the platform, Brave browser user can give a BAT tips. So kaya ko, monetize na yung YouTube ko, so Twitter ko, at saka Facebook ko, pinapamonetize ko sa Brave browser. Okay? So mamaya papakita ko sa iyo. Then advertise, watch ads to earn BAT tokens. Set it 5 ads per hour. Reminder, always verify, connect your Brave browser with your Uphold account. To do that, click the BAT icon to the Brave browser, then click wallet, verify. So guys, nandito po yung step dyan sa description, so para hindi na kayo mahirapan. Okay? So pwede nyo yung i-copy para sundin nyo kung paano ito gawin.
Okay, so to be able to watch ads, so tingnan natin tong reward summary ng bot token ha. So para makaano kayo, para makita nyo kung paano i-set up yung ads. So ayan guys, so ito po, learn more about Brave Rewards. So Brave Rewards, kailangan mo lang itong i-on po. So naka-off po ito, kailangan mo lang itong i-on. So punta lang kayo dito, learn more, naka-disconnect, i-connect ko ito, lalagin ko muna, i-connect ko muna. Ayan, so na-connected na siya sa Apple Wallet ko, itong Brave Rewards. So kailangan nyo lang po i-on ito to be able to get a reward from the Brave browser. So para mabigyan kayo ng bot token, okay? So ayan, login ulit. Kailangan nyo lang i-login para mapunta yung bot token niyo sa uphold ninyo. Okay? So sa ads po, earn tokens by viewing ads. Ads presented are based on the interest as inferred from your browsing behavior. No personal data or browsing history ever leaves your browser. Okay? So click nyo lang po itong ad setting. So kayo na po mamili dito kung ilang ads per hour, kung ilang hour ka magagamit ng Brave browser, pwede sa isang oras, one ad per hour. So sa akin po pinili ko is 5 ads per hour. So state ad level, so kayo sila automatic na po dito. So this allow Braves to show you ads made especially for the state. So kayo na po pwede kayo mag-set dito kung anong ads galing, di ba? So but dito automatic ko na kasi gumamit ako ng VPN para hindi matrack yung mga data ko. So i-check niyo yung ito po sa contribution po. Kailangan mo mag-contribute sa kailangan mo rin mag-contribute sa mga Brave user din po. Para, for example, ito matawag nitong, kailangan mo mag-contribute sa mga Brave user din para the more ads ka pong, or the more rewards na makukuha mo rin po, okay? So, ayan po, monthly contribution. So, total contribution this month. So, meron akong 10 baht. So, next month, September 5 yung due date ko. So, bibigyan ako ng another bot token. So, itong rewards na nakukuha ko ngayon, oh, you are getting paid to view with this background image. Wow, ayos maayos about sponsored image and Brave Rewards. Wow, ayos. So, meron akong reward dito sa background image na ito. Wow. So ayan po. So meron akong reward na nakuha. So napakagaling. Napakaayos. Dito lang sa background na to, merong reward. Meron akong token na matanggap. 'Di ba? So power. Napaka-power. Okay, so ayan po. So tips, so token. So kayo na po bahala mag-set dito. Ayan, so yan lang po. So dapat naka-verify, naka-connect po yung account ninyo sa Apple para automatically, kasi po yan po ang partner wallet ng bot token or Brave browser. So as you can see, meron akong 57 baht, total of $20. So ayan po. So you have designated 20 baht for people who haven't signed up to receive contribution. Browser will keep trying to contribute until they verify, until 90 days have passed. Ito po mga pending. Ayan, so mga pending until October 5, November 4. So monthly contribution. So ayan po, kailangan nyo lang mag-contribute din to be able to earn more. Okay? So, secondly, dito po, yung number 2, so wag nyo pong i-skip ha. Yung number 2, ito po, click nyo lang po itong number 2, okay? Click nyo po itong number 2 na link, okay? So, pag click niyo na sa number 2, mapupunta kayo dito sa, ilalog out ko muna ito kung paano kayo gumawa dito sa publisher. Kasi magkaiba din po yung rewards dito sa publisher, magkaiba din po ditong rewards sa Brave, okay? Sa Brave browser. Magkaiba din po. So, doble po makukuha ninyo. Okay, all you have to do guys is just earn more for content you publish to the web. So for example, may channel ka, may Twitter ka, may Facebook ka. So all you have to do guys is just sign up here, okay? Pag sign up nyo po dito, may Brave browser will use your email to contact you about your account and update on the service. Your service page, option changing email notification permission. I agree. So click nyo na po yung agree, then create account. Pag create nyo sa account, automatically may email kayo matatanggap sa email ninyo, then click nyo na po yung verify, okay? So, pag login dito, katulad nito, magla-login ako. So, I will use my email. So, ayan, login email is on the way. So, papunta na sa email ko. I-check ko itong email ko. Ayan. So, ayan na po yung login to Brave Rewards, okay? So, click lang itong button na ito, tapos makakalagin na po sa Brave Rewards platform. Okay, so kailangan, wala nang password. Kumbaga, gagawa ka ng two-factor authenticator gamit ang Google. So, katulad nito, ito may Google Authenticator po ako. Tapos, ito po,
ipapasok ko na itong number na ito, 215. So every minute po, nag-change po yung number. So hindi po mahahack yung authenticator ninyo. Depende kung mahack yung authenticator ninyo, tapos malaman nila yung mga number mo sa mga website mo na may mga 2FA. Okay? So ayan po. So this month po, meron akong 16.32 baht. So next deposit September 8. So nakikita yung deposit nila sa Uphold wallet ko on September 8. So meron pa akong how many days to earn more baht token sa Brave Rewards. So pagka-create nyo ng account dito, kailangan nyo lang para makakuha kayo ng referral link to share your referral link to your friends. Katulad nito, ang Reddit ko, meron akong Reddit. So add channel lang kayo guys. I-add nyo lang itong channel. Pwede nyo, kung meron kang website, i-add mo yung website mo. Meron kang YouTube channel, Twitch channel, saka Twitter, Vimeo channel, Reddit, at saka GitHub. Walang Facebook dito, walang Facebook. Okay, so ito po yung palawa. Kung meron ka dito, Twitter or website, so Reddit, so kung ano mo sila. So i-click mo lang ito, manage a YouTube channel. I own or manage a YouTube channel. Click mo lang yan, so i-log in mo yung YouTube channel mo. Kung anong tawag nito. So ayan po, meron akong i-log in ko itong isang channel ko, Mr. Shane De Mesa. Para ma-monetize siya, makaka-receive ako ng reward sa baht token, okay? So, para makakuha din ako ng referral link. Ayan, so Mr. Shane De Mesa, mayroon na po akong referral link. Ayan po. So, ayan po, pwede ko na siyang i-copy at i-share po sa mga friends ko or dito sa YouTube. Diba? Pwede ko rin siyang i-share doon sa Twitter. Ayan. So, hey, if you use new Brave browser for today's, they will find my channel with a bonus. Here's the link. Okay? So, ayan lang po. Napaka-simple. Diba? So, once na, ito po yung earning. Once na merong mag-confirm, ito po sa Group 1, meron kang 7.50. Group 2, 6.50. Group 3, $5. Group 4, $2. Group 5, $1. Sa Group 1 na ma-confirm mo, ito po, marami nang nag-download dito, kaso lang yung nag-confirm is only, wala pa, only downloaded to, installed one, wala pa nag-confirm. Okay lang din, bahala, wala akong basta maturuan ko lang kayo, bahala kayo, hindi kayo mag-click sa link ko, basta maturuan ko lang kayo kung paano kayo kikita dito, di ba? So, mas maganda rin kung mag-click kayo sa link ko, kaya para mayroon akong kikitain. Gagawa na naman ako ng video na kumita nito, tapos bibigyan ko kayo ng mga tips pa kung paano pa natin palaki ng income natin. Kasi guys, meron ako YouTuber na nakita guys, kumita siya guys ng 118,000 in just 2 months or 1 month dito sa Brave browser. 118,000 pesos po. Yes, napakalaki. Just this, using the Brave browser. Yes, only this platform, 118. Imagine that, in just 1 month. Depende po yan kasi sa sipag at syaga mo kung paano mo i-market yung business mo. This is business actually, di ba? Libreng negosyo po ito guys. Pwede mo siyang i-share, pwede mo lang siyang i-share na hindi ka nagbibenta, i-share mo lang siya. Depende yan sa market mo. Maraming mga social media platform. Pwede kang gumawa ng video. Kahit na sa TikTok, pwede ka mong gawin. Guys, kumita ako ng pera gamit ang browser. Message me if you want to, di ba? Pwedeng ganun. Pwede mong ganunin, gumawa ng ganung content, di ba? So, just like what I did here in YouTube, pwede po ninyong gawin ang mga ganito. May libreng negosyo. This is business, guys. May libreng negosyo. Wala kang magiging capital. Your capital is only your effort. Depende na po sa iyo kung paano mo palaguin yung libreng negosyo na ito, di ba? So, yan lang po. So, kailangan nyo lang po siyang gamitin for a long over 30 days, 1 month, para maka-receive kayo ng ganito din, di ba? Kailangan, kasi po, everyday po ako gumagamit ng Brave browser. Wala pong paltas yan kasi po meron akong nagti-trading ako, nag-online business, nag-YouTube, so nagti-Facebook. Ito na po ginagamit ko sa pag-search ko sa internet or pag-browse ko sa internet. Okay? Huwag kayong mag-alala kasi po, withdraw ba yan? Of course, withdraw. Kasi po, ito po yung wallet ko po already. This is my wallet already. I can use this money. I can use this money already. Okay? So, ano ba yan? Ipunta sa coins.ph. Simple lang guys. Just Brave browser, then exchange nyo into Bitcoin. Pwede nyo or exchange nyo into Bitcoin and then ipapasok doon sa coins.ph mo. Okay? So, mukhang mataas na tayo yung video natin. So, gagawa na ako ng another video dito kung paano natin i-withdraw. But this is my trusted wallet, the Brave Uphold wallet.
one of my trusted wallet also. So, yung pera ko, pag meron, kung gusto kong bumili, ginagamit ko yung, for example, gusto kong gumamit ng, bumili ng isang bagay, online material. If you are accepting this cryptocurrency, gumagamit ako ng Uphold, Bitcoin, or ano pang cryptocurrency, diba? So, ganun lang. So far, yan lang po muna. And sana guys, kung meron kayong mga katanungan dyan, mag-comment kayo para mabigyan natin ng mga kasagutan. Okay? So, kung nakaabot ka sa video na to, mag-comment ka dyan ng Brave 101. Okay? Brave 101 again. Brave 101 para pwede ka manalo ng 30 pesos low, 2 tao. Okay? Sa next video natin. So guys, I hope meron kayong naintindihan. So, kung wala naintindihan, nandito po yung steps dyan sa baba. Pwede nyo pong i-follow ito. All you have to do is just follow this. Napakasimple lang po ito guys. Dali lang po itong gawin. Okay? So, sana meron kayong naintindihan and I hope to see you on my next video. Once again, this is Pinoy Money Online and Mr. Shane. See you guys! See you!